May pagkakataon sa buhay natin na hinihiling natin na yung nangyayari sa buhay natin ay isang malaking prank. O yung napapanood natin ay sana hindi totoo. Pero ito ang realidad. It is not a prank. Kanina nga kabisyo, nalaman na natin sa oras ng tambalan na wala ng tambalan. But there will always be a tambalan in our hearts. 20 years ang pinagsaluhan ng mga tambalanista ni Nicole Hiala at Chris Choper. High school pa lang ako, meron ng tambalan. At nung nakapag-apply ako as an intern dito sa MBC Media Group, I was just, I think, 18 years old. At ang bumungad sa akin na DJs na hindi ko makakalimutan ay ang tambalan. Na kapag napakinggan mo sila, tatawa ka ng sobra. Mapapaisip ka tungkol sa iyong buhay. Sisikapin mong maging tama ang desisyon mo sa buhay. May kalokohan, may iyakan, may kalungkutan. Pero ang pinapadama nila ay yung sarap na mabuhay sa mundong ito. Fast forward to this day, hindi ko akalain pa rin na makakatrabaho ko ang dalawang pundasyon ng Love Radio. Ang Reyna ng Radyo at ang Cambio King. At sino mag-aakala na sa isang iglap magwawakas ang tambalang minahal nating lahat. Clearly, the only constant thing in this world is change. I still wish the best for Tambalan, for Nicole Hiala, and for Chris Choper. I believe this is not an end. At katulad ng mga heartbreaking love story na nababasa ko o nababasa ng Tambalan o napapakinggan natin, our brokenness is our blessing. Marahil hindi pa natin yung nakikita ngayon. Pero kung katulad mo ko kabisyo, na nasasaktan, nalulungkot pa rin dahil sa break-up ni Nicole Hiala at Chris Choper, daanan lang natin tong prosesong to. Ganun naman kapag nagmo-move on, diba? Kailangang iproseso. Pero syempre, this Friday kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, ay magpapalabas muna tayo ng magpapalabas ng ngiti sa mga labi ng ating mga kabisyo. Araw po ng mga Mael, as in malalambeng. Kaya naman, eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng SPG, as in Super Pagner Secret 5. Kinain niya ang hindi dapat kainin. Ano ba yung mga hindi dapat kinakain?
Sige nga, magbigay ka nga ng bagay na hindi dapat kinakain pero accidentally nakakain ng ibang tao. Ay, talaga? Nakain mo na? Masarap? Oh, baka inaraw-araw mo na yan, ha? Charot with darot. Anyway, abangan mo yan sa aking pagbabalik, kabisyo. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess. Ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. DJ Rocket Arate kay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG, as in super. Back in her secret file. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!